Guys, eto na yun ha. Basta kahit anong mangyari, walang iwanan, tulong-tulungan tayo sa law school hanggang makatapos tayo ng bar. Ha? Limit. Alright. Let's do this. Yes. Let's do this. This is it. Game. Alright. Woo! Okay, game. Check na. You're fresh. Dito ako Carson. Christian. Chamba, syempre, chamba. Binayaran mo ate I didn't expect that, bro. You expect that, pare. I expect me, not you. Magna cum laude, 2 beses. Si Eric pala yung delayed ng 2 years. Ba't yung ako dinadamay dyan? Oh, ito na. Game. Oh yes! Oh, Accepted. Why? Iba to. Thank you. Yabang. Pero expect ko na. Wow. Who's next? Ano na? Ito. Oops! Oh, Tito. Congrats po. Tito! Tito. Mali pala, 2 years. 3 out of 3. Sino niya Joshua? Fresh. Ano, wait? Ayun na. Kung kailan pa. Ay, nako. Balitaan niyo ka? Sige. Ikaw, meron ka ba dyan? Wala. Wala. Anong wala? Hindi, wala eh. Wala. Ano na eh, oh. Zuzuruegi na, oh. Wala eh. Pero okay lang. Ano naman eh. Ganun talaga. Tsaka, kaya naman tayo nagkasama-sama sa legal management. Di ko yata nasabi sa inyo kasi pinilit lang ako ng parents ko pero ayoko naman kasi talaga. Mas gusto ko mag-model. Okay lang. Oo naman. Okay lang yun. Inuman tayo. Wala talaga eh. What's up? Ano? Bakit? Get it? Ako, Linda, ano naman ba yan? paano naman kasi itong anak mo? Yung magaling mong anak. Amo ka dyan. Ewan ko ba, naglalarong magdamag. Nagiging bobo na nga eh. Pumasa po ako sa College of Law. Natanggap po ako sa College of Law. Anak, ang galing mo naman. Akalain niyo po. Kain na. Asa na si Luis? Ay, nako. Psst, ma. Oh, ano? Pumasa ako sa law. Adi, okay. I'm very good. Ang binuhat kong iyakin! Ay, naku na! Buhatin yan! Batin na tayo! Congratulations! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Thank you, Jesus! Ay! Ma, hindi si pumasa ako. Anak, isipin mo yun! Meron ng Garcia na may pangalang attorney! Bakit? 4 years ang law school, ah. Uy! 4 years! Mabilis lang yun! Anak, huwag kang mag-alala. Kahit 4 na taon pa yan, ipapangako ko to sa'yo. Igagapang namin ng mga kapatid mo yung pag-aaral mo. O, nakita mo? Suportado ka? Ito, bro. Dami naman ito. Lahat anong subjects yan? Consti lang. Ito. Consti pa lang yan. Yup. Yan ang readings natin para sa constitutional law. First batch. Ha? Yup. Ginusto natin yan eh. Ito eh. Ginusto mo to. Ano naman yan? Gaano pa ba katagal yan? I don't know, like, 6 pages. Tapos na ako. Babe, alam mo naman na I just want you to be here, di ba? I'm
comfortable pagkasama kita. Para pala akong electric fan eh. Dito. Sana sinabi mo, para binila na lang kita ng sarili mo electric fan dito. Babe, ka nagkakaganyan, ha? You're not an electric fan, babe. Taga-review mo na lang ako. Tapos taga-masahe. Alam mo yun, para na akong yaya. Yun yung pakiramdam ko eh. Sanay ko na lang din pala nagbayad ng SSS Babe, ko. what are you saying, babe? You know that's not true. I love you. You're not... Love, mas tigang pa nga ako sa aspalto eh. Welcome and congratulations to all of you. I would love to address you all as future lawyers. Ha? Pero hindi lahat kayo pasok. Only a few of you will graduate from this school. That is a fact. Last year, parang ganito din kadami yung mga hopeful people. Around 200 yon with section A to H. By the time they graduate, 44 na lang ang natirang estudyante. At ang section, 1.5 pa. Sa buong Pilipinas, ang passing rate ng bar exam ay 11 to 31%. Pero sa school na to, always above 50%. We intend to keep it that way. Always above 50%. Pray and pray hard. If you don't, put your faith in evolution. It's survival of the fittest out there. Matira ang matibay! I hope you're ready. Let's see who's gonna be the lucky one. Abigail Antonio. Po. In the case of Molina versus Rafferty of 1918, what was the ruling? At anong kinalaman nito sa tax discussion natin? Tax Yeah. case. Yes, the one about the fish being an agricultural product. Agricultural products. Yes, what's the ruling? Ruling, sir, agricultural product. Tax case. Ano nga yung ruling? Ulit. Tax case, sir. Iha. Sayang ka, ano? Ganda lang ang puhunan. Invest ka naman minsan sa mga ibang assets, katulad ng utak. Did you read everything? Yes. Stop smiling. Now tell me, pwede ka bang tumakbo sa eleksyon kung nakakulong ka? No, Justice Hernandez. Sigurado ka? I'm not done yet. Sigurado ka? Remain standing. Bro, I'm sorry, ah. Okay na yan. Hayaan mo na. Sobrang unfair ko din naman eh. Laki na hinihingi ko sa'yo. Sorry, pala. Buksan mo na yan. Kinakabahan ako eh. Hindi, sa bahay na lang. Papatagalin mo pa. Ako na. Ako na. Very sorry. I'm sorry. Next time. Where's the green? Tingin.
Sa'yo mo, pare. Bro! Yun ba? Pasado! Tess! Ano ka talaga? Congrats. I love you, bro. Graduate ka, oy! Hinintay ko lang. Hinintay. Son! Sorry, my Christian Carlson is number 7. Excellent job, Chris. Hey, Dad. Thanks. Your mom would have been so proud. Bakit hindi makita yung resulta naman, Luis? Telma, ibigay mo na kasi yung password ng pocket wifi mo. Ay nako, bibili ako ng pocket wifi, magdadamot ako. Ay nako, ayan. Ay, oo, makulo ko. Alam mo na mga yung anak ko yun eh, isang take lang talaga. Tingnan mo yung mukha, kagwapo. Ayan o, di ba? Ay, hindi ka na. Huwag kayo mainit. Kuwari. O, tumalikod tayo lahat. Tumalikod lahat. Sisilip mo kasi. 1, 2, 3, go! Surprise! Ano? Baksak ako eh. Oo, narinig ko na. Anak, second time's for Second time's a charm. Second time's a charm, ma. charm. Pareho lang yun. Ayoko na mag-bar exam ulit. Bakit? Anong gagawin mo? Ka-practice? Practice ng? Lo. Pasado ako. Ito talaga! Ikaw talaga! Papi! Sabi ko sa'yo eh! Pasado! Pasado! Pasado na ko! Congrats ako na! Ay, syempre naman! Anak! Kain na tayo! Ano naman ako? Grabe, hindi ko alam na si Chris pala. Hindi nila sinabi sa akin. I did not change your grades at all. That's very unethical. But I would have a choice between a cut-off and a curve. I used the cut-off. Umabot ang grade mo sa 75% instead of 80. Kaya pumasa ka. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko na pumasa lang ako dahil sa impluwensya ng frat. Oh no. Now frat has power over me. Remember that. I like brotherhood and sisterhood, but not sibling violence. I will deal with them once I get further evidence. You know, in your case, I am not heartless at all. They told me everything about you, what you've gone through. In fact, may isang kaibigan ka na nasaktan. Ang isa naman kinain ng pride. They believe in you. They even made me believe in you. Ikaw na lang ang hindi believe sa sarili mo. Nakakapanghina ako kasi. Sabi ng tatay ko, sarili ko lang ang kalaban ko. Pero napapagod na ako matalo. The poet Rilke once wrote,
The purpose of life is to be defeated by greater and greater things. Kung hindi ka natatalo, hindi ka na gumagalaw. Look at you. You're still here. Every time you say you want to quit, you're just asking for help. And it takes strength to ask for help. It's so good that you have friends who are there for you. So, what's it going to be? Do you fight or do you quit? Fight po. Pero aminin ko, natatakot ho ako. Oh, young man. It's survival of the fittest out there. You will be fine. Wow! Why so serious? Hey, boys! I've been waiting for a very long time for this showdown. Bakit? Eh, obvious naman na ako yung mananalo. Uy, Sweet Lover 69. Dahil mong alam, ha? Sir. Well, may I remind you, that I significantly did better than you in law school. I didn't ride the curve, you know? Yes. Pero number 9 ako sa bar. Ikaw pagkakaalala ko, wala. Congratulations, number 9, ka sa second take mo. How many times did I take the bar exam? 1. And we reviewed you for that. Ran, legal knowledge is cumulative. It doesn't matter where you start. It only matters how you end.